Commercio Central. Siyempre, hindi mawawala ang ating live entertainment and performers dito sa Commercial Central. And siyempre, family mo, friends mo, ganyan. Para sa lahat yan. Sige, magkakaroon ka sila. Yan, so guys, give you songs from Alex. And once again, para po ito sa Pwede pa lang bumaba eh. Pwede pa lang bumaba yung mga bata. Oo nga, sabi ko eh. Reserve mo yung kuhan muna, no? Gusto mo kainin? once again, this is songs from River Scene. And once again, guys, this coming February 12 and 14. Hello! Sinawi, paano mo? Baka mawala. Kami yan, kami. Bili nga ata french fries eh. You like french fries? Ano french fries? Sino ka takbo ng takbo? Ano ba yun? Nandito ka na na uwi, ha? Ano yung pag tumatakbo? Are you got to daddy? Oo, tatapo na naman. Hindi na yung daddy mo. Hindi na yung daddy mo. Sarap naman pala yan. Paano record yan? Ito ang Chapa na tinatawag nila dito sa Ang tanak po ay, right? sa mga tana. Dito sa Ito sa usawan, no? Para sila. Commercio Central. Titikman natin. Sarap.
po, kain tayo. Masarap po siya. Gawa. Ganda ng music mo. Yung pinadayo nila dito yan eh, yung mga banda na yan. Ito yung kantada din. Oo, yung kumakain. Mga kumakain dito. Hindi pa baka malagyan ko. Bro, Dati yata yun. Mga ano kasi eh, no? Okay lang, parang medyo... Ito ako gamang sis na ako. Sama ko yung ating puso ako. Ay, sis na. Sis na po, gusto ko. Kaya matutulog niya, hindi ako masigla, no? Gawa. Huwag ng tulog niya. Ngaman ninyo, ya. Naman? Bola. ito yung... Ano tawag dito? Ha? Tukyang. Ano tawag dito? Bola. Ay, siomay. Siomay. Fried siomay. Fried siomay. Kasi kata mo, ay Lara, anong bibili niya? Pwede ka pa bumili. Ano yan? Sarap. Sarap siya. Sarap yung pagkaano ng siomay nila. Yung anak mo, baka mawala. Tingnan mo. Rita, sidang ka Rita. Mawis daw. May dala kang Patsy Roy. Sabi yung kin si Papa. Ano mo, baka Ayun na. Chicken bando talagang kaya. Alwayan ng ating bando eh. Kaya na natang may likan music. Yan yung dati eh. Nakakamiss po yung mga yun, kaya ba matagal mimi no? Rocky ba? Ha? Rocky yan. Oo, masarap. Ito masarap nito. Siomay. Siomay din yun eh. Isang klase lang yan. Di ba isang klase lang? Hirap lang kumain talaga sa plastic. Ano? Masarap pa nga ito sa Chowking eh, no? Bola-bola niya. Dubai. Bili lang kami. Yeah. Hawakan mo. Baka rin po ka nung bukas ng subik. Wala pang kain eh. Sa bagong buwan na ano. Pagkain na. Bukas na. Ano kayo sa bukas?
Sais. Bingo. Bingo. Tips. Birthday mo. Bukas. Oo. Pala mong birthday ko. Bili ako ng price. Ako na. Oh. Paano daw siya sa mic? Ay nga yan siya. Ayan. Gulat daw siya sa mic. Ngayon sumasama pa siya sa daddy niya. Ano ba ito? Ito mo? Pakita mo yung takoyaki. Takoyaki po. Kita mo. 150 for 12 pieces. Mura na. Ibigay mo ito magkano. Kaya naman lalaki mo. Wait lang. Later. Ran. Tingnan mo, baka masabi agkanan. Mata. Malisa. Hindi ang alawa, mag-blue taxi lang. Kaya niya? Ano dyan? Baka ano? Later. May lasa na. Bawa kami. Tingnan mo na lang. Mainit pala siya. Hello? Ngayon ay February 5 at wala kaming naisip kaya kundi pumunta rito sa Clark at nakita namin nakabukas itong commercial. Ito, dati namin pinuntahan dito, ibinidyo ko na ito yung buong kwan. Buong, yung pati yung mga tindahan, ganun binidyo ko. Ngayon ay kumakain kami rito. Tatang na po siguro. Ayun si Noe Jamaican. at si Isla, ayan, kasama namin. Hindi na makita si Isla. Isla, oh baby, oh. Oh, yun, oh. Oh. Kain ka lang. Kain tayo. Bagong gising si Isla? No? Ano si Noe? Oh, ayan si Noe, oh. Ikaw mo si Noe. Oh, si Noe. Oh, oh. Noe. Oh, Black beto o black? Noe. Oh. Oh. Masarap yung takoyaki. Si Lara. Lara. At ito naman si Albert. Ayan. Ayan. Tatot mga students ko. Ay, kaya na nasa bahay kami. Pupunta daw sila nito sa lab ng Clark. Kakain. Eh, sabi ko, sasama kami. Shoutout daw siya.
Shoutout lang. Pa-shoutout po sa mga students ko. Panoorin mo. Hindi pa tapos yung grades nyo, so mag-TikTok muna kayo. Kakain muna sa teacher. Bye. Sabado po ngayon. Sabi ngayon, Saturday night. February 5, So, 2020. Bisera po pa rin. Saturday night. Christmas yan. Okay. Oh. Face pack. Ha? Oh. Dito kami diba? Kami. Hintay lang kami mga ilang sandali dito. At Bilang toys na ay, medyo masarap na magpunta ito, mamasyal. Ayun, mabibilang ka sila. Bibili ng toys? Bibili daw ng toys yung apo ko. Bigyan mo. Ito yung mga toys. Namimili sa laruan. Ang pipiliin mo? Ha? Ang pipiliin mo? Pili ka na, sige. Pili. Which one? That one? You like this one? The truck? Or Peppa? You want Peppa? You want this? Or this one? Or ito na lang try. Kuya, wala ka ito? Ang bato. Ito man. Kulay. Yan po yun. Kano kuya? Ano bawat? Pati battery na po kasi. Ito ma'am, ano niya, bilog niya, ikakabit lang naman. Dudog to. Ano doon? Tayo tayo pa. Yan ang mga dyan. Hey, come on! This one,
Matalon-talon mo. Ito na ma'am, dalawa, tatlo. Kapanya mo. Ano yung bar one take one na? Dalawa 100. Tatlo 150. Ay ma'am, bahay-bahay. Bar one take one daw 100. Then, i-cha-cha kasi isa eh. Ay, King of Severa! Oh, galing ah. Nice car. Vigo pa. Oh, galing oh. Lion. One more. Oh! Tinood yung ganun. Oh! Look at that snake. You like it? Dito. Here. Pinunta ako nung tumatakbo siya, may bigbo ko. Parang nag-grocery na. Parang nag-grocery na. Parang namili sa palengke. Parang namalengke sa palengke. Wag, mananag. Galing ka ba sa Tiangge? Ha? Galing ka sa Tiangge, baby? Tara na. Ano na? Oh, gusto na yung ano mo. Tara na, wait mo. Ito naman. Okay, sa mga sandali ay pauwi na kami. At hanggang sa muling video ulit namin. Ngayon ay February 5. Bukas, February 6, linggo. Birthday ng aking ni Ma'am C. Kaya medyo baka may mangyaring maganda bukas. Okay? Okay, hanggang dito lang at magandang gabi sa inyo at more power. God bless.